Ready, 1, 2, 3, take. Hello mga subscribers, dito po si Modernong Marketing po. So meron po tayong bagong pasyente natin. Si Elmer, kung siya lang po, siya po ay 37 years old. Ang case niya po is mataas ang kanyang sugar o diabetes. So yung kanyang right foot, putol. Ayan. So problema mo ngayon, so ilang taon na? 37. Hindi, isang ganyan. Hindi, ngayon, lang, wala pang once. So bago pa lang ito. Oo. Alay pang Na-opera siya ng, ng November 22. Actually, may case ako naman na sa Angeles, sa palimutan, na-opera, na-paralyze, nakalakad naman. Anong na-inopera? Yung ulo niya kasi naksidente siya. Ah. Yung nakakalakad na. So maaaring ito nangyari dito, pagka-opera, na-paralyze. No, hindi. Kasi na-stuck siya. Kasi ito, yung sugat niya, ang inano na Puriga. dapat. Oo, Puriga siya. lang. Kasi nga, Oo. Ayaw niya kasing Kumbaga parang ugat lang yan. na-stack up lang. Oo. Kasi ayaw niya kasi na... Hindi na natataas. Hindi. Hindi. Taas mo ka. Taas mo. Taas mo daw. Paralyze po. Paralyze po ang tawag niya. Ibig sabihin, paralytic. Ang tawag niya, paralyzed case. So ito ang tatrabaho natin. Paandarin mo lang ito. Hindi na ang trabaho ko ha. Oo, ito, hindi na ito Yan ata. yan. Ito kasi pagka daw na tuyo na, lalagyan na Oo, artificial. wala siyang pakialam dyan. Ito lang po. Ito lang. Pero ito, ano din. Kasama yan, siyempre. maayos pa rin. Siyempre, lahat ng Saka kagawa. konti rito. Konti lang. So ito lang papangatin ko lang to ha. Ito lang papangatin ko. Ayan, pag napangat ko na po ito, okay na lahat. Ay, naku. Ayan, maalam. Kumbaga parang ugat lang. Ano pangalan pa, Der? Stuck siya. Normal kung Ate, saan. inuulong ko siya lang ikaw. Erlin Gadja. Ayan. Yakin may ilok ang Oh, Armani. Gadja ako. Asawa yung asawa ko. Yarma. Gadja. Di ba Sila inilok kasi, ko? siyempre, Yung kapatid kong isa naman, yung galing ng Paris. Si Arman kasi, ano siya, buta sa ano, marami siyang option eh. Di ba? Siyempre, hindi siya tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy siya. Hindi, kasi nga, ano lang yun sa kanya eh. Parang kasi sa kanya eh. Hindi. May stroke siya? Hindi. Si Arman, yung pumupunta kami doon, na Sino bang ano ba? yung stroke na sinasabi mo, yung kapatid ni Yung Nana. Si Jan. kapatid ko, si Jan. Ay, si Jan Pangan. Gusto mo puntahan natin ngayon? Pag ano po, Pagkatapos. si Jan Pangan yung sinasabi ko. Oo. Yung siguro si Arman. Oo. Iba naman yun. Iba, wala naman siya sakit sa katawan. Ano siya? Kapakondisyon lang yun. Malis na. Ayun. Naalala ko nga si Arman. Andiyan na ba? Wala na pa. Sige, mag-pray muna tayo. Walis lang. Try muna to. Pray Yan. muna tayo. Kasi, Ayan ang sinasabi ko sa iyo. Una sa lahat, ang alam mo, pray. Emir, Oh. ito sabihin ko sa iyo. Naputo na yung paa mo, pero hindi naputo yung Katawan. katawan mo sa puso mo. Ibig sabihin, may plano pang Diyos. Oo. Nakita mo, nakikita ko ha, naglalakad ka. Ibig sabihin, may pag-asa ka. Kaya dinako ko ng Diyos dito, kaya makulit siya. Oh, yes. Talagang tinawagan niya pa, masapura ko, di ba? O ngayon, naniwala ka ba yung pasyente namin, hindi makatayo. Di ba? Hindi makatayo. O, hindi siya makatayo. Bakit nahirapan siya kasi may opera sa gallbladder. Ito naman, putol. Yung putol na wala problema yung tol. Oo. Huwag mo titignan niya putol. Hindi mo ina. Kasi bibigyan ng artificial niya. Artificial. Makakalakad ka. Oo. May kamay ka pa. Okay? Ha? Oo. Pray tayo. Ayan, wala ka. Kita ka lang ito. Wala kasi ibigyan natin. O. Sabi ko, bawal. Hawakan mo yung kamay ni brother. Ay, ito ko na. Hawakan mo. Para tayo ay manalangin tayo. Okay. Hawakan mo yung kamay ni Elmer. Hawakan mo yung kamay Paring naman. kuryente kumarin mga Diyos. Okay, babanggit mo na ako ng masalita ng Diyos. Ayos Bible lang. Ito lang po sa religion. Relasyon sa atin ng Diyos. Bigyan mo naman. Okay, sabi nga sa Marcos 11:22, magkaroon tayo ng pananampalataya. Sabi nga sa Marcos 11:24, sa bilang ng kasulatan, ano man ang ating nilingin sa Ama, maniwala ka, matatanggap mo ito. Proverbs 3:6, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct your path. Pagkilang Diyos Ama, maraming salamat po. Tunay kang Diyos na buhay na ating sinasamba. Ngunit Panginoon, meron po tayo isang pagagalingin. I-bless mo po ang aming mga kamay, Panginoon. Pagkasangapanin mo, instrumento mo sa kanyang kagalingan. Alam po itong taong ito, nanghihina na ang kanyang pananampalataya. Nanghihina na siya na walang chance. Pero ito, Panginoon, gagamitin mo kami ng instrumento muli ng kanyang mga kamag-anak at ako Lord, yung ginagamit. Alala ko susunod, Lord God, sa aming gawin ito, Panginoon. Naniniwala po, Lord God. Nothing is impossible to God, Almighty Father. Ito po, Ama, kami sa aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Holy Spirit, ano? Spirit siya. Brad, malakas ah. Oo. So, di ba? So, ano meron tayo dyan? Efficacy meron tayo.